Hello beautiful people! For today's video nga ay magkukopra nga kami nito mga nyog na naipon namin dito sa amin. Unti-unti nga lang yung pagbubunot namin ito and ngayong araw nga yung last day ng pagbubunot namin nitong niyog na ito dahil nga ay kokoprahin na nga namin ito kasi nga wala na nga kaming pera. Kailangan na nga namin ng pambili ng bigas. At salitan nga po kami sa pagbubunot nito. Kahapon nga po si mama ay nakarami ng pagbubunot ng niyog at pagkatapos ko nga po nito ay yung kapatid ko naman na lalaki ang magbubunot dito. Kasi nga po masakit nga po din sa kamay yung pagbubunot ng niyog. Ayan guys, yung kapatid ko naman na lalaki yung pumalit sa akin sa pagbubunot ng niyog at ako hinila ko na dyan palabas yung mga niyog na nasa loob nga ng bahay namin kasi nga isa-isa na nga namin bibiyakin, lulutuin na nga namin ito ngayong araw kung kakayanin. Ayun na nga po guys, sinimulan ko na nga po yung pagbibiyak dito ng niyog pero ito yung kapatid ko na bunso, sobrang kulit and lambing-lambi pa nga siya sa akin kasi nga may hinihingi siya yun bang ampol o yung nasa loob ng niyog kapag meron na siyang tubo na yung niyog. At pinakuha ko na nga rin po yung bunso kong kapatid dun sa isa ko pang kapatid nga kasi napakadelikado at baka tamaan siya dito ng itak. At ayun na nga guys, for the kain-kain nga lang ako dyan yan. Ampol, hindi ko kasi alam kung anong tawag niya sa Tagalog. Ampol dito sa amin. So, kayo na lang bahala mag-adjust. Charis. Maya-maya pa nga guys, ay lumapit na nga rin dyan si mama para nga tulungan niya ako sa pagbibiyak ng nyog. Kasi nga, noong binila nga namin itong mga nyog, ay nasa 300 plus pieces yung nyog na aming kukoprahin for this video. Bale, ilang buwan nga rin po itong inipon dito ni mama. Dahil nga, ilan lang naman yung puno ng nyog namin dito. So, nung naipon, ayan, dumami ng dumami at meron na kaming pera pag nabinta ito. Ayan po guys, yung kapatid ko yan, nagbubunot pa rin siya at hindi pa rin tapos. Pero konti na lamang yung kanyang bubunutan habang kami ni mama ay busy-busy sa pagbibiak ng mga nyug na ito. Ayan guys, ito yung problema kapag na-stuck yung nyug tapos binunutan na, ayan, nabubutas siya or nagka-crack at nabubulok po talaga yung laman ng nyug. So, sayang talaga. So, pero wala na rin kaming magagawa dahil nga nangyari ng mga nangyari yon. Sayang nga talaga tong mga nyug na nasira. Grabe no guys, kahit yung nyug, iba-iba ring shape. Merong malaki, merong maliit, merong yung pahaba yung puwetan, meron din yung flat. Kaya talagang nakakamangha din yung ating nature, yan. Ayan guys, inilabas ko na nga rin po yung mga nyog na nakatago doon sa kusina. Ayan nga, nagpa-video pa nga po ako dyan kasi super bigat niyan guys. Sinila ko na lang kasi hindi ko nga rin po kaya yan buhatin. Ayan guys, for the kain-kain nga rin dito yung mga batang maliit na to. Yan, wala pang ang sleeper. At ayun guys, inutosan ko nga itong isa ko pang kapatid na kunin yung mga nyog na napulot ko doon sa may likod bahay namin na laglag yan. Pinadala ko na dyan sa kanyang kuya para nga mabunutan na nga rin. Guys, tingnan nyo tong nyug, napakaliit, super cute, and napakadumi na nga nung kamay ko kakabiak nung nyug. Yun guys, tapos na nga kami ni mama mabiyak ng nyug at si mama na nga rin dito yung nagbunot ng nyug kasi nga yung kapatid ko nagpapahinga na kasi daw masakit na daw yung kanyang kamay. Ayan si mama for the go lang ang person. Habang nga nagpapahinga pa ako dito ay lumapit naman itong kapatid ko at kinuha yung headband ko at ayan, todo pa nga pa cute sa camera, napakaganda niya daw. So ayun na nga guys, si mama na nga lang po ang nagbiyak ng mga natitira pang nyug at ako naman inilagay ko na nga sa sako itong mga nabiyak ko at dadalhin ko na nga doon kung saan namin lulutuin itong mga kopra na ito. At ayun na nga guys, pasayo-sayo pa nga ako dyan pero nga super legit and all nga talaga yung bigat ng nadala kong iyan, kalahating sako nga, yan dala-dala ko. Mula nga po guys, sa bahay nila mama papunta doon sa lutuan ng kopras ay medyo malayo nga rin po yung lalakarin. Ayan guys, nagpahinga nga ako dito ng kaunting minuto at binuhat ko na nga ulit at parang mababali yung likod ko sa sobrang bigat itong aking nadalang mga niyog. Ayan nga guys, ang binidyohan ko nga lang ay yung unang pagdadala ko nga kasi nga kung bibidyohan ko lahat ay na ako aabutin ng ilang oras itong video na to at napakahirap kaya mag-video mag-isa pabalik-balik. Dito nga po pala namin lulutuin itong mga nyog na yan at umakit na nga ako, muntikan pa nga po akong masubsob dyan. Ayan guys, ibinuhos ko na nga po lahat ng daladala ko dyan na mga nyog. Yan, nalaglag pa nga po yung ibang mga nyog. At ayun na nga po guys, ikinamada ko na nga po isa-isa lahat ng nyog dyan sa may lutuan na iyan. At ayun na nga guys, medyo minalas-malas nga yung person. Una nga, pag-akit ko nga dito ay nasubsob nga talaga ako. At ito nga, pagkababa ko ay talaga namang nadulas ako. And super sakit nga talaga nung likod ko nung nadulas ako doon. Ay nako ba. So ayun na nga guys, pagod na ang person. Kaya yung kapatid ko naman yun, nag-amanda dyan. At baka madulas na naman ako dyan. After nga po may kamada namin yung 300 plus na nyog, ayan nga, ay ginatungan na nga namin kaagad para nga maluto na nga. At ayan po ay tanghali na nga po iyan ng mga oras na ayan. At naglagay na nga rin po ako ng duyan para nga may tambayan kami dito sa may pinaglulutuan namin nitong aming kopra. Umuwi na nga rin po muna ako nung mga alas 12 nga ng tanghali kasi nga kakain na nga daw po kami at ang ulam namin ay ginataang gabi na merong taba ng bawa and super sarap. Ayun guys, pagkatapos nga kumain, nakatulog nga ako at pagbalik ko nga dito, andito si mama, pati na yung mga kapatid ko, sila nga nagbabantay nga po dito sa aming nilulutong kopra. Ayan guys, para nga mabawasan yung boring namin sa pagbabantay dito ay nagtiktok-tiktok na nga lang muna ako dyan. At ayun na nga guys, hindi nga namin naluto ng isang araw yung aming kopra dahil nga nung pagkahapon ay umulan
kaya nga inuwi na nga namin dito sa bahay para nga dito na nga lang namin lukarin yung mga niyog. Sa pagkakatanda ko guys, mga alas 7 na nga yan ng gabi, nakatulog na nga ni mama niyan yung aking bunsong kapatid. At ayan guys, ako na nga rin pumalit dito kay mama sa paglulukad ng mga niyog at hindi ko nga rin kinaya yung antok at umuwi na nga rin ako niyan nung mga banda alas 9 na ng gabi. At ito naman guys, mga oras na to ay alas 2 na nga din ng umaga at nagising na nga ako. So hindi na ako makabalik sa katulog. Ayan, naisipan ko na lang maglukad nga nitong mga niyog na to dahil nga hindi pa nga tapos itong lukarin. At nung lumiwanag na nga guys, ayan, dinala na nga namin ulit dito yung mga nalukad namin niyog para nga lutuin ulit na mga 2 o 3 oras pa nga. Ito nga kapatid ko at si uncle, tinitingnan nila dyan yung mga bubuyog na lumipat daw sa may puno ng mangga nila. Ayan, napakarami guys. Super tumaas talaga yung balahibo ko. Yan guys, alauna na nga ng hapon ay idiniliver ko na nga itong 2 sakong kopra namin para nga maging pera na at bibili nga rin ako ng pang-ulam namin kapag umuwi na po ako. Yung aking sinakayan po ay trolley at 100 pesos po yung ibabayad ko doon kasi balikan at sumakay naman po ako pa dyan papunta dito sa may bintahan nitong kopras at 60 pesos naman po yung aking binayad. So, ayun guys, 69 kilos lahat yung aking ibinentang kopras at 36 per kilo. So, ang total niya po ay 2,448 kasi nga po meron siyang resiko o bawas na 1 kilo. Ayun lang po guys yung vlog ko sa aming pagkokopra. Thank you so much for watching. Sana po isuportahan nyo ang aking munting page and I'll support back you po. Ayun lang po guys for today's mini vlog. Palagi pong tatandaan, maging masipag araw-araw.